Hi Earthlings! So, pinakita ko ang at least 8 hours, no? 6 hours, 7 hours. Tamad ko sa math, no? But this is the 7th hour of me using the magnetic lashes. Naiga na ako, natulog ako, nakaidlip ako. Medyo kumugulo pero madali siyang ayusin. Ay! Ayun, natanggal. Ayun, ganun lang siya. It's like a clip. Oh, ganun lang siya. Tanggal na. Gusto niyo ikabit natin. Madali lang siya ikabit pag nasanay ka na. Una, ipapatong nyo lang yung eyelashes sa totoo mong eyelashes. Tapos, iipit mo lang yung totoo mong eyelashes sa dalawang magnet ng magnetic eyelashes, and then taran! Hi Earthlings! So, ito yung tsura ng lashes pag nakalagay sa kanyang lalagyanan. Tapos, ganito siya. Malambot yan. Hindi siya, oops. See? Malambot siya. Tapos yung makapal na area na yun, yun yung magnet. So, ayan. So, pagka inipit mo yung eyelashes mo, ganyan. Ganyan. See? Papatong, magdidikit sila. Ganyan lang siya. Hindi siya mabigat. Hindi siya mabigat, hindi siya makate, hindi siya masakit. Mas masakit pa nga yung false eyelashes na ginuglue. You put to keep it there para magpili ang kanyang shape. Madikit yung magnet niya. So, kahit gaano katagal,